Pinipinis ni kuya yung mga kantuhan. Yan po, at seryoso na. Seryoso na si Papa ni Tricia. Pakulayin na natin. Mga tirahin pa ito ni Tilo. Shoutout kay Tilo. Tilo. Shoutout sa'yo, Tilo. Adi poste di ano, iba ko na. Adi poste. Makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Alright. Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Di numero ang galaw ng tao'y bawat gawin may presyo. Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Amo, daing ng tao ay di pinapansin, binubulong sa hangin. Pagkain sa araw-araw, di malaman paano pagkakasyahin. Kakarampot, nasa sahurin, sobrang mahal ng mga bilihin. Narito ako sa isang lugar
Ayun, at pasikatin natin yung ano, papa ni Tricia. Siya naman daw yung magpintura. At bukas po, aalis na yan. At nakasubok na siya, ano. Nasubukan niya ng matulugan yung bahay nila. At sinubukan na raw. Sinubukan na rin. Kamalas yan. Arin. Maluya. Pagbalik na sana. Pagbalik. Hanggang siya na pala sa tap-tap. Kasi yan, sa top. Yan, shoutout sa mga security. Yan pala na ukay. Pintura, masul, marunong mag-time. Nirate kayo sa... Bukas, alis na yan. Bukas na hapon yung alis mo. Balik na naman yan sa ano, Maynila. Kita nga no. Oo. Despedida. Ang pusan ko wa. So, pumuntan si Angkol sa Kanding. Ay, pertid to. Yan. Wala tanggal yun. Huwag ka pati nagpalipad. Pero tuloy sa kulipat. Oo. Maniyak, di pa kaniyak bro. Viral na di, 1 million ba sini? Vlog pala. Siya raw magpintura. Napunta na Oo. Ato kita dati, regalo nito. Gamitan ta sa drone. Papatungan tama na din yan. Oo. Doble yung pagkado. Doble yun pa. Amoy. Malupit. Ayun na. Ayun, at mamaya naman natin ipagpapatuloy yung pagpintura dito. At break time daw muna. Kain daw muna, sabi ni Papa ni Tricia. Bali, ito na lang yung mga i-retouch. Tapos ito na iwanan na ipinisin. Ito pinturan ko na para kumulay na lahat. Ano? Saan tayo? Diyan? Kainan na. Nasamsam bawat kunita. Ako'y handa na umawat sa lupa. Tapos na ang aming break time.
Kaya't magpintura na kami. Tapos na yung aming break time. Binitawan mo ng salita. Ano gaya? Nais ko lang. Nagkita rin ating landas. Nabagayan doy. Kasi may lamit pa siguro yung puti. Ha? Pinatungan agad. Kaya, Pink na. piping talaga yun. Kaya kota na natin, bigla na si ate. Sabi ko nang bukas ko kwarto. Sinustang buwan eh. Nakalak nga. Hindi ko kanta yung buwan. Ikaw doon, sir, ikaw doon naturog doy. Binuksan ni ay hindi nito pa muli yung mayan natin. Ako kasi nagbukas. Yung nagbaboy-boy ka mo, doy. Doy. Yung nagbaboy ka mo. Pasita talaga. Ha? Pasita. So di, baloy ninyo. Yung kuya ito nag-iringga pa yate niya. Pinagringgawan ka din nito. Nagbaboy ka. Tapos doon si Bago Paka. Samantalang pari habang mainit.
Pasikat amay. Tapos na kayo? Ha? Tapos na kayo? Di pa nabubuo. Kadi. Kadi ba? Tapusin nyo na yan. Buuin mo na yan. Yan, malapit na matapos. At pinipinis din ni Papa Tricia dun sa dulo. Ba? At okay. Ay! Muna kuya.
at seryoso na. Seryoso na si Papa ni Tricia. Tatapusin niya raw yun bago umuwi. Bago mo dun sa isa. Bago umuwi sa isa. Ito. Pagka. Bago umuwi sa isa, tatapusin muna. Ganda na. Pag ganyan na, nanganganib na. Nanganganib na. Sino kaya ang susunod? Pagkata na rin kay Kuya Puloy. Ba namin bilang sinuna. Ha? Pagkata na rin Kuya Puloy. Dahil mo din ng kulit. Parang Oo. hindi na may makatulong sa trabaho na. Ha? Magtatrabaho na yan. Kaya security sa Kuya Puloy. Sa kaya magdulot eh. Pinipinis ni Kuya yung mga kantuhan. Ayan po, at tapos na ako magpintura dito sa gilid. Ayan. Okay na siya. Bali mga gilid-gilid na lang. Tas yung poste, iniwan kasi tatapalan pa yan. Ayan. I-retouch na lang yan. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At muli, maraming salamat sa lahat ng mga sponsor ng Pabahay Project ni Kainoli. Salamat po sa lahat ng sponsor. Thank you po sa lahat. Ayan po, hanggang dito na lang vlog. Ayan, bye bye. I love you all.